guys! Welcome back to our channel. Our video for today is unboxing. I-unbox ko yung birthday gift sa akin ng asawa ko. Ito ay maliit lamang na coffee machine. Pero mahilig kasi ako magkape, kaya naisip ko na ito na lang yung hilingin na birthday gift sa akin. Let's see. Ayan siya. Okay. Actually guys, bumili rin ako ng paglalagyan ng mga capsule na binili ko. Yan. Para naman may mapaglagyan na capsule na binili. So, ipapakita ko na sa inyo. Okay. Nabili kong lalagyan ng mga capsule. So, let's open them. Okay. Ang binili ko ay kulay gold. Meron naman pong options, mga options ng color. Kung ano yung gusto nyo bilhin na kulay, pwede po kayong mamili. Pwede kayong mamili ng mga option, ng mga kulay na gusto ninyo. Yan po siya sa ilalim mo. Ganyan siya. Hindi naman siya masyadong madulas.